Ayan. Yan na yung nagawa namin, guys. Gumawa ako ng 12 pieces. Nag-snack namin. Order, contact us. Contact us. Hi guys! Welcome to our vlogs! Ayan guys, nandito kami sa kitchen. Ngayon, kasama ko ang aking pamangkin. Hi pamangkin! Ayan. Say hi to my vlog and my daughter. Ayan. Nandito kami sa kitchen guys kasi gagawa kami ng aming merienda. So, nakita ko na siya sa Facebook guys, pero bala ko siyang gawin ngayon kasi gusto kong matry ng mga aking mga anakis. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng ating channel dyan, please subscribe to my channel. Ayan, nandito na tayo sa Philippines guys. Making motherhood enjoyable. So, ayan. So, ang kakailanganin natin sa ating gagawing tuna sandwich with cheese. Ayan. So, ayan, pinabili ko ang aking anak ng bread. Ayan. Plain lang to siya guys. Ayan. Bread, sandwich. Tapos ito, galing pa tong Dubai. Dala ko guys. I know, hindi ko dala. Ano pala sa loob ng aking box. So, ayan, gamit natin yung cheese. Tapos ito, yung mayo. Galing sa Japan! Ayan. Low carb mayo. Galing sa box ng nanay ko nung umuwi siya. Ayan. So, yan ang mga kakailanganin natin. Tapos, breadcrumbs at saka egg. So, wala pang egg. Kukuha pa tayo ng egg. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin gawin, guys. So, keep on watching! Tanggalan natin ng tubig or mantika yung tuna. So, ayan guys. Tapos, ayan. Lagyan na natin siya ng mayonnaise. So, kayo na ang bahala kung damihan nyo ba or konti lang. So, ayan. Tapos, i-mix natin yung mayonnaise doon sa tuna. Tapos, kung gusto nyong lagyan ng konting asin, pwede nyong lagyan. At saka, pwede nyo rin lagyan ng konting pepper, ground pepper or pepper powder. So, kayo na ang bahalang magtimpla guys. Dito guys is pwede nyong gamitan ng rolling pin para ma-flatten nyo yung tinapay para mabilis lang ilagay yung palaman niya or yung tuna at saka yung cheese. Ayan guys, mag-init na tayo ng mantika. Ayan. Para i-fry na natin yung ating tuna sandwich.
So, ayan. Ganyan siya. Ayan. Start na natin siyang i-fry. Mura na mah, mo pa na yung lutuin mo. Mura eh. Yan guys. Ito po ang resulta ng pag... Yung aking bunso, tumutulong sa akin. Siyempre, kikaon Sa naman. among isna. Hi. Ayan na guys, ang finished product. Yan, kain! Ayan yung loob guys. Ayan. Yan yung cheese. Yan siya. Yahoo! Sarap ba, Day? Yes. Masarap daw.